No. Sabi kapoy ni mo. Sabi na may sasakyan guys. Tika muna guys. May sasakyan. Hi guys, alis tayo tuwing umaga. So alis po ako guys. Hindi ko na, I don't know if dalhin ko itong camera. Basta, tara, alis tayo. Samahan nila ako. Dalhin ko na lang ito, guys. Kasi si Roxy ayaw man kumain, guys. Yung mga, alam niya na aalis ako. Alam niya na lalayas talaga ako. Hindi yan kakain, guys. Nakakaloka itong Roxy ko. Alam niya na aalis ako. Ganyan po yan siya, guys. Hindi po yan siya kakain yung mga bigay-bigay. Yung mga ganyan na aalis ako, bigyan kita ng ano. Ayaw niya guys. Alam talaga niya guys. Kanina nahirapan akong papasukin kasi alam niya nga alis ako. Hindi kasi ako makaalis kapag nandun siya sa labas. Nag-text na pala si Lloydie. Dudoy. Let me text my husband. So, andito na ako guys. Hinihintay ko lang sila. Asa na yung mag-text na ba yan sila? Ano ng oras? Or maaga lang ako? Yeah, maaga ako. Andun ready? Andun siya oh. Tignan natin kung asan siya mag-parking. Yung naka-blue. Ang layo naman niya nag-parking. Uy. Grabe. Diyan lang siya. Tingnan mo na. Ibigay na natin ito sa kanya. Ito kaya ibigay ko na sa'yo. Kung ano, yung string beans, paunti-unti na lang siya kasi di ba ang dami-dami. Thank you. Kasi silong, andyan na? Wala pa. Pareha sa akin. Tapos, nag-stop ako sa Marshall kasi nandun si Mira. Hindi kasi sa akin yung gulay. Marshall, andito lang. Papuntahin mo dito. Ayaw niya kasi may ano siya. Inaniyayaya ko nga, may tawag nito. May... Uy, meron silang... Crabs na. Ito ang gusto ko. Ay, so ara ang gusto ko. Ang shrimp. Ang shrimp. Ito yung gusto ko, Ben. Shrimp. Sa'yo mo, ito naman sa akin. Ano niya? Ubi na sa go. Oh. Basag din. Ayaw mo ng squid? Ayaw mo ng squid? Kasama ko si Flo. Okay, rice. Meron silang ibang rice doon, no? Ano? Masarap yun. Ito. I-try mo, masarap yun. Ito muna sa Ito, akin. may oil ito. Water lang din sa'yo, be, di ba? Oo. Sabi nga nila, picture mo na bago kumain. Picture. Kasi gusto ko lang. Hinggit ako. Kay Tito Jay. Sigurado. Eh? Si Kuya Jay. Ay, hindi naman siya kumakain ng seafood. Ay, hindi ako. Ayun niya. Sayang. Mani sa siya sa seafood. Sa Pilipinas. Hanggang ano lang siya yung, ano ba yung bilog na Ay, scallops? scallops.
Chika lang daw muna dito kami guys, oy, at saka nag-enjoy sa pagkain. Masarap naman pagkain nila dito sa Flaming Grill, no? Dito kami noon ni Lloydie, ni Brenda tambay-tambay kain-kain. Pero nagbago na ang lahat kasi meron na kaming bagong kainan na iba. Pero na-miss ko ito yung lugar na ito. Kuha na, pangatlo na namin ito guys, balik-balik dito, no? So kailangan, andito yung gusto ko dito yung shell na dito. Ay wala, ay meron ba? Meron doon. Ito naman ang lalaki, palakas lang. Ha? Ito na lalaki, palakas lang. Masarap kasi. Masarap yun be. Manghang-anga, may bite ba? Ito yung gusto namin guys. At dito makapawin mo na. Damihan mo pa. Gusto mo yung chicken? Ping na, misan lang. Ay, Bi! Wala, masarap kaya yun yung malaki ba? Hindi ka kumakain ito, Be. Meron din sila dito mga Loko, meron silang mga, meron silang mga salad-salad. Ano yan? Mga Tingin tayo. Tapos na kaming kumain, guys. Ngayon, nagpaano muna kami. Baklay-baklay tayo. Baklay-baklay para maalis yung kinain. Na, appendix ang resulta natin. Pero ang ganda ng araw. Oo nga. Pero malamig ang simoy. Ng hangin. Hindi ka kumakain, Lo? Ha? Hindi ka kumakain? Walang magpakain sa akin eh. Wala. Walang magpakain. Hi, guys! So, ano ng oras, guys? Alas 8 na hapit. Malapit na mag alas 8. Tara, uwi na tayo, guys. Ang busog ko, guys, grabe ang busog ni Inday Mirian. Late kaming umano kasi nagtambay kami doon sa labas ng pinagkainan namin. At ngayon madilim-dilim na. 8 o'clock naman ata. Ano ng oras ba? Dilim na, oh. Ang dilim-dilim na, ang dilim-dilim. Agaray. Yun, bakit ang dilim-dilim ang camera ko? Yan, nandito na tayo. Guys, hello. It is, hala, 11 na pala, uy. 11 o'clock na di ay, guys, uy. Ito, wala pa stami. Asan na yung akong bana, uy? O pa man ka uli, uy. Ay. Kiak na akong bana. May package na naman. Kalukuhan. Langit-ngito eh. Baka may wakwak ba? Na. Hala, si Tami na yan. Hala, may tao. Hala, may sasakyan. Hala, may sasakyan, guys. Tika muna, guys. May sasakyan. Kita niyo. Sino yan? Puntahan nga natin. Kinuha yung aking kinuha yung aking sulat. Kinsa mo na. Huy! Si Tami yan. Ay, si Tami. Ano ko na. Nagulat naman ako, uy. Akala ko kung sino. Kigwa.
Alam niyo, akala ko talaga hindi si Tami. Kasi doon pa lang, malayo pa, nag-slow down na ba? Kaloka ito kasawa ko. Almost hit the side. That mirror is not, I can't see that mirror. It's crooked. Why you don't do it properly? You fold it when you park, and when I folded it back, it gets pulled back properly. That's right. Walay halik-halik ron ha, why halik? Kaya wa ko ganahe. What is that sound, Misty? Sabi pa niya, kape daw. Gawa natin silang kape. Yung mga halik-halik, goodbye Philippines. Naglagot ko ni mo dong. No kiss for me. I don't want to be the second choice. I give you a little tail in your face. No. Sabi kapoy ni mo. Sabi I'm always the second one, not the first one. He cries louder than you. Which one are you want to hear, him or me? Let's see. Hobbs, do your sound again. Sabi kapoy ni mo. Okay, your coffee over there. I use my cup. Why? I accidentally gave my cup, so what is the difference? Go sit. Everybody's happy to see Dada. Aduh, look at you, honey. Look what happened to you. Every animal in the world, Dimples is not here because she's in the basement. Hubs, you're gonna fall on the freaking coffee. Okay. My goodness. Let Daddy have his coffee. Let Daddy enjoy the coffee, babe. So that is my husband's job. Every time he get home, that's who he is. And people think that he prioritizes the kitten compared to me. And that's very true. That's what he does. I'm just a second, the last choice. I'm not the first priority. I'm used to it. And What's that noise?